ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang ulan ay kailangan ng mundo. Subalit, mapaminsala kapag nagiging bagyo ito. Ano pa man ang maging lakas ng ulan ay tinatanggap na lang natin. Sapagkat ito ay mula sa kalikasan. Ikaw, kabarangay, anong maganda at masamang karanasan mo sa ulan? Dear Papa Dudut, kumusta po? Sana ay nasa mabuting kalagayan kayo at ang mga tagapakinig ninyo. Gusto ko lamang pong ibahagi ang aking kwento 30 taon nang nakakaraan. Lagi po akong nakikinig sa inyo kaya netong pumasok ang unang bagyo ng taong 2024 ay naisipan kong baka may mapulot na aral ang mga kabarangay sa kwento ko. Tulad nga po ng nabanggit ko ay nangyari po ito 30 taon nang nakakalipas. Ako po si Jelly, 50 years old na po ako sa ngayon. Nangyari po ang kwento taong 1994. Noong 20 years old pa lamang ako. Nag-aaral po ako noon at kumukuha ng kursong nursing kasama po sa kwentong ito ay si Tim. 20 years old din siya noon. Kaklase ko po siya at magkalapit na magkalayo po ang bahay namin. Nasa isang lugar po kami pero magkahiwalay na kalye. Bago sa eskwelahan ay madalas kaming magkita sa isang waiting shed kung saan ay dumaraan ang mga jeep na madadaanan naman sa eskwelahan namin. Dahil nga po sa magkaklase kami ay sabay ang oras ng klase namin mula pagpasok hanggang pag-uwi, Papa Dudut. Kaya naman walang araw na hindi kami nagkakasabay sa waiting shed. Kasama din sa kwento si Mang Gani, 50 years old na siya noon, isang vendor na nakapwesto sa waiting shed. Kaya wala ding araw na hindi kami nagkikita sa waiting shed. Kaya naman kakwentuhan din siya ng mga sumasakay doon. Kasama na nga po kami. Noon po ay Hunyo ang unang araw ng pasukan mula sa summer vacation. At ang Hunyo po ang mga panahon na sunod-sunod ang ulan at karamihan ay bagyo. Sa mga unang araw ng Hunyo ay hindi pa pala ulan noon. Noong mga panahon na yon ay nakaschedule ang pagpasok ng tag-ulan at mga bagyo. Sa ngayon kasi unpredictable na. Magugulat ka na lamang na uulan pala. Ang summer nakasakto din sa Abril at Mayo pero ngayon ay naliligaw na ang summer. May mga panahon pa na ang init ng summer ay parang 3 summer na pinagsabay-sabay dahil sa sobrang init. Ang relasyon namin ni Tim noon ay parang ulan din, Papa Dudut. Nung una ay ambon lang hanggang sa nagiging ulan at umabot sa bagyo kung saan ay pataas ang signal. In other words po ay nagsimula kaming hindi okay at aminado po ako doon dahil po kasi sa kasupladahan ko. Nung unang magkasabay kami ay kinausap niya ako pero hindi ko po siya pinansin. Kaya si Mang Gani ang kinausap niya para siguro ay huwag siyang mapahiya. Hanggang sa nasanay na kami na hindi nagkikibuan. Hanggang isang araw papasok habang naghihintay kami ng jeep ay biglang umambon. Isang ulan na hindi sigurado kung ganun lang ba o lalakas pa, Papa Dudut. Good morning, Mang Gani. Oh, Tim. Papasok na? Mang Gani naman. Parang hindi nyo alam ang schedule ko ah. Oh, ayan na palang girlfriend mo. Parating na. Shh! Mang Gani, huwag kayong magbiro ng ganyan. Pag narinig kayo niyan, isipin niya ako nagsabi. Buong araw na naman akong susungitan mula dito hanggang sa eskwelahan. At hanggang makauwi. Ano po yun, Manggani? Wala. Manggani ba ang pangalan mo? Ako si Manggani. Pasensya na po. May mga pakialamero kasi sa gilid eh. Ha? Nasaan? Teka, 3 lang tayo dito ah.
Ako ba yon? Hindi kayo. Ikaw? Huwag mong sirain ang araw ko, ah. Nako, yung araw mo'y hindi magtatagal. Po? Kasi ayan oh, nagdidilim. Siguradong uulan. Hindi naman siguro. Ayos lang yan. Ligtas naman kayong mabasa dito sa waiting shed eh. Kaso paano mamaya pag umulan? Naiwan ko pa naman yung payong ko. Kasi naman nung lumabas ako maganda pa yung araw. Siguro nasira lang talaga kasi may mga taong mapanira ng araw. Don't worry, may payong ako. Anong pakialam ko sa payong mo? Pag umulan, pwede kang makisukob. Over my dead body. Grabe ka naman. Oh, nagtatalo ba kayo? Mabuti pa ito. Mag-chewing gum muna kayo, pampalamig ng ulo. Salamat po. Kakakain ko lang. Kumakain ka ng chewing gum? Sira ulo? Ang sinasabi ko, kakakain ko lang kaya ayoko munguya ng chewing gum. Chewing nga eh. Akala ko kasi kumakain ka ng chewing gum. Sabi kasi ng lola ko dati, pag kumain ka raw ng chewing gum, magbubulbul ang bituka. Eh di kumain ka nung kumain para mapatunayan mong tama ang lola mo. Okay lang, wala na naman si lola eh. Ha? Kailan pa? Nung isang araw lang po. Bakit hindi ko nabalitaan yan? Ah, opo. Wala kasi kayo dito nung hinatid namin siya sa stasyon ng bus. Hinatid? Opo, pero okay lang din po. 3 buwan lang naman siya dun sa Ilocos eh. Ah, umalis lang. Akala ko. Kasi naman, tanga yung nagkukwento. Kaya iisipin nyo talaga yan. Ikaw ba, Jelly? Anong iniisip mo? Ewan ko sa'yo. Nako, ayan. Padilim na at umaambo na. Ang tagal naman ng jeep. Darating din yun. Kausap kita. Madalang kasi ang bumabiyahe ngayon. Kasi naman, nag-uulan. Eh yung kaling pinanggagalingan ng mga jeep, madalas binabaha. Maihinga lang yata ang aso, nagbabaha na dun eh. Mula kanina wala pa pong dumadaan na jeep. Meron, 2. Yung huli dumaan bago dumating si Tim. May bit-bit kasing kamalasan. Ha? Wala. Payong at bag lang ang bitbit ko. Alam mo, trying hard ka magpatawa. Natawa nga si Manggani oh. Di ba Manggani nakakatawa yun? Oo nga naman. Tawang-tawa nga ako eh. Kinukulam kayo niyan para tumawa kayo. Nako, mag-aaway na naman kayo. Alam nyo, mabuti pa. Maglakad na kayo habang wala pang ulan. Kasi kung hihintayin nyo ang jeep, baka malate na kayo. Tsaka baka abutan kayo rito. Mas mahihirapan kayong maglakad. Mabuti pa nga po. Sige Manggani. Jelly, intay. Sabay na ako. Uy, bakit ka ba nagmamadali? Tanga, babagsak na yung ulan. Anong babagsak? Ayan, umaambo na. Halika na dito. Sumukob ka na sa payong ko. No way! Jelly, saan ka pupunta? Papa Dudut, hindi talaga ako sumuko. Kahit na hinabol pa ako ni Tim. Kaso wala akong masilungan kaya tumakbo na lamang ako ng tumakbo hanggang makarating sa eskwelahan. Mabutit hindi ako nadulas. Yun nga lang po basang-basa ako. Pagpasok ko sa klase ayon, lahat sila ang biro ay isa daw akong basang sisiw. Nang makita ko ng teacher namin ay tinanong kung anong nangyari sa akin. Kinuwento ko na napatakbo ko dahil naabutan ng ulan at nakalimutan kong magdala ng payong. Sabi niya magpalit daw ako ng damit kaso wala din po akong dalang damit noon, Papa Dudut. Kaya nagtanong ang teacher ko sa mga kaklase ko kung sino may dalang ekstrang damit at ipahiram na muna sa akin. Wala pong sumagot, 2 lang po. Wala silang dala o madamot sila. May nagpabida po. Sino pa ba kundi si Tim? May dala siyang extrang t-shirt at inutusan siya ng teacher namin na ibigay sa akin ng t-shirt na yon. Pagkabot ni Tim ay may sinabi pa ito na mabango daw ang t-shirt niya kaya mas lalo akong nabwisit sa kanya. Kasi wala po kong magagawa kundi ang suotin ng damit dahil sinabi ng teacher namin yon. Habang tumatagal ay lalo akong nabubwisit kay Tim kaya check ako ng check sa damit ko kung tuyo na para makapagpalit na ako. Nang mahawakan at maramdaman ko na tuyo na ay nagpaalam akong magpapalit na. Pumayag naman ang teacher at nung bumalik ako ay isosoli ko na sana ang t-shirt nang sabihin ng teacher sa akin na labhan ko naman daw muna bago isoli. Nakakaya naman daw para kay Tim. Ayun, nagtawanan na naman ang buong klase, Papa Dudut. Si Tim naman ay nagpasikat at sinabi pa na ayos lang kahit na hindi na siya o hindi ko nagawin ang maglaba. Kaya mas nagtawanan ng mga tao.
Gigil na kung hindi nagsalita at hindi ibinigay ang t-shirt para labhan ko na muna bago isoli sa kanya. Papa Dudut. Oh, Jelly! Mukhang maganda ang gising mo ah. Po, Sinong hinahanap mo? baka may buwisit sa paligid eh. Si Timbang hinahanap mo? Naku, hindi ko po hinahanap yun oh. Ayoko lang po masira ang umaga ko. Ikaw naman. Mabait naman si Tim ah. Ganun ang mga taong lobo. Nakatago sa balat ng tupa. Nasaan po ba siya? Eh di hinahanap mo nga siya. Hindi po. Ay, opo. May isasoli sana ako sa kanya eh. Mabuti pa, iwan ko na lang po sa inyo. Wag na. Bakit po? Ikaw na mag-abot sa kanya. Ayan, parating na siya. Ay nako, naabutan pa ako ng malas. Good morning, Manggani. Good morning, Miss Jelly. Huwag mo kong simulan. Bakit? Kanina ka pa hinahanap ni Jelly. Manggani, hindi po. Bakit mo ako hinahanap? Presko ka. Binibiro ka lang ni Manggani. Naniwala ka naman. Lumayo ka nga sa akin. Paano? Maliit lang tong waiting shed. May ibibigay daw sa'yo si Jelly. Manggani, wala. Huwag ka nang mahiya. Ang kapal mo talaga. Ayan ang t-shirt mo. Uy! Ang ayos ng pagkakatiklop tapos ihahagis mo. Teka, katabi mo ba sa pagtulog mo to? Biro lang. Sino may sabi magkabiruan tayo? Regalo mo ba kay Tim yan? Manggani naman, hindi po. Sa kanya yan. Pinahiram niya sa akin kahapon. Wow! Nakakatuwa naman. Ang sweet niyo naman sa isa't isa. Yuck! Hoy, Judas! Lumayo ka nga sa tabi ko. Doon ka sa labas itong waiting shed. Huwag kang papasok dito hanggat hindi ako nakakasakay ah. Huwag ka ring sasabay sa jeep na sasakyan ko. Hindi na ako magji-jeep. Kasi ayan, padilim na naman. Maglalakad na ako kaysa maabutan na naman ng malakas na ulan. Mabuti pa nga. Makaalis na nga din. Sige, Manggani. Jelly, sandali! Sige, Manggani. Mag-ingat kayo ha. Huy, saan ka pupunta? Sumukob ka na dito sa payong ko. Jelly, Ano ba? sumukob ka na. Huwag mo kong bisitin. Bakit ako susukob sa payong mo? Ano ako, tanga? Mababasa ka ng ulan. Nasaan ang ulan? Mamaya. O, edi dyan ka lang at hintayin mo ang ulan. Huwag ka nang mangulit. Ayan, umaambon na. Halika na. May sa demonyo ka din, no? Ang ayos-ayos ang panahon kanina eh. Ayan, palakas na. Sandali, lalapit ako dyan. Huwag ka na maglakad. Hintayin mo ako. Ayan, palakas na. Sandali. Hindi ko kailangan ng payong mo. Ay, may payong ka pala. Ano akala mo sa amin? Walang pambili? Akala ko kasi iniiwan mo talaga para makasukob ka sa akin eh. Biro lang. Alam mo, malaki ang kalye. Lumayo ka nga sa akin. Mas malaki ang payong mo. Sukob na lang kaya ako dyan. Maliit tong payong ko, nababasa ako eh. Sukubin mo mukha mo. Ang lakas ng loob mo magyaya ng susukob dyan, eh ang makapal ang mukha mo pa nga lang hindi nakasya. Lumayo ka nga sa akin. Doon ka sa gilid. Sandali, napaka-ungentleman ko naman. Dito ka sa gilid, dyan ako sa mas malapit sa kalye. Bakit ba mas marunong ka pa sa akin? Dito ako maglalakad. Ikaw, lumayo ka sa akin. Pero, Gusto mo dito sa mas malapit sa kalye? O sige yan, umalis ka na. Mauna ka na. sige na, dito na ako sa gilid. Tara na. Ang kulit mo. Huwag kang lalapit ah. Jelly! Papa Dudut, dahil sa kagustuhan kong makalayo kay Tim ay sa gilid ng bangketa ako naglakad. Hindi ko naman akalain na mangyayari ang isang insidente. Papa Dudut, may dumaan na malaking truck. Sakto na pagtapat niya sa akin ay may lubak. At ang lubak ay may naipong tubig marahil ay galing sa ulan noong gabi. Ayun, tumalsik sa akin ng napakaraming tubig kalye na kulay tsokolate dahil po sa putik. Pumasok na naman po ako sa eskwelahan na basang-basa at natural ay tawanan na naman ng mga kaklase ko at sinabihan na naman akong basang sisiw. Si Tim din po ay nabasa kasi naihagis niya ang payong niya para lapitan ako. Ang kaibahan lang po namin ay ang tubig na nakabasa kay Tim ay galing langit at ang sa akin naman ay galing sa lupa. May magbibiro pa sa amin
na kung sabay daw ba kaming naligo ni Tim. Hindi naman ako napipikon kaso noong makita kong tuwang-tuwa si Tim sa mga biro ay doon ako tinamaan ng inis at buwisit sa kanya. Gaya ng dati, pinagpalit kami ng damit ng teacher namin. Si Tim na pasikat, inalok muli ako ng t-shirt na kakasoli ko pa lamang sa kanya. Hindi ko siya pinansin at nilabas ko ang isang plastic na may damit sa loob. Walang salita, ibig sabihin ay may dala akong sariling damit. Saka ako dumiretso sa banyo ng babae. Nakabihis na si Tim at nakabalik na ang klase. Ako naman ay nasa banyo pa. Ang tagal ko sa banyo kaya ipinasundo ako ng teacher namin. Pagbalik ko ay ang basang uniforme pa din ang suot ko. Nagalit ang teacher nang ipilit ko na yun na lamang ang susuotin ko, ito tayo ay matutuyo na naman. Medyo nag-init ang ulo ng teacher ko at sinabihan ako na magkakasakit ako, kaya magbihis na daw ako. Sinabihan pa ako na nadedelay ang klase dahil sa tagal kong magbihis. Kaya wala akong magawa kundi ang bumalik sa banyo, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, maling plastic po pala ang nabitbit ko. Ang nadala ko po pala ay yung plastic na may laman na bagong duster na kabibili lamang ni nanay. Baka matuluyang magalit ang teacher ko kaya napilitan po kong isuot ang duster at bumalik sa klase. Papadudot ng mga panahon na yon kapag nakaduster ka, nakapangbahay ka. Kaya ayun, pagpasok ko pa lamang ay tawanan na ang lahat. At may mga nagbiru pa. Bahay ba daw ba namin ang eskwelahan o kaya ay magtitinda daw ba ako ng gulaman at kung ano-ano pa. Hindi ko po alam kung papaano ipapaliwanag. Ang teacher ko kahit na natatawa ay sinabihan ng kaklase ko na tantanan ako at magpatuloy na kami sa klase. Sinabihan ang klase na damit din daw naman ang suot ko. Kaya huwag na lamang akong pansinin na nakapangbahay ako. Papadudot, litaw na litaw ako sa buong klase kasi lahat sila ay nakaputi at ako naman ay nakaprinted. Papadudot, nakikita kong pigil na tumatawa ang mga kaklase ko pero okay lang po. Hindi ako affected. Kaso nakita ko na naman ang pagmumukha ni Tim. Natatawa siya at yung mukha niya ay parang sa tingin ko ay humahalakhak. Kaya ayon, buong araw na naman po akong nabuisit. Tapos ang kapal po ng mukha niya. Tinanong pa ako kung sasabay daw ba ako sa kanya. Isusuot niya daw ang t-shirt niya para pareho kaming nakasibilyan. Siya nakasibilyan, ako naman ay nakapangbahay. Magmumukha pa akong yaya niya. Hindi ko siya kinausap at hindi ako nagsalita at umuwi ng mag-isa. Mabutit nakasakay kagad ako ng jeep dahil isa na lang ang bakante. Si Tim, sasabit sana sa jeep pero sinabihan siya ng driver na bawal daw ang sabit, lalo na sa isang estudyante. Kaya napilitang buwaba muli si Tim at naiwan. Kitang-kita ko siya habang papalayo ang jeep. Papadudot, imbes na matuwa ako, ay parang naramdaman ko ay lungkot. Kasi baka kung anong oras pa siya makasakay. At kung anong oras pa may dumating na jeep. Kawawa din si Tim kung maghihintay ng matagal o maglalakad na naman papauwi. Pero agad kong pinutol sa utak ko ang iniisip ko. Good morning, Manggani. May bago ba sa'yo? Bago? Sa itsura ko po? Wala po. Hindi sa itsura mo. Saan po? Ewan, pero parang may bago sa'yo eh. Ito pong damit ko? Ay tama, yung damit mo! Hindi po to bago. Luma na po ito. Hindi, may bago sa damit mo. Ano po? Baliktad ang pagkakasuot mo. Nagmamadali po kasi ako eh. Sandali po, babaliktarin ko. Akala ko naligaw ka papunta dito kaya binaligtad mo ang damit mo eh. Nakakatawa po yun. Oo nga. Ay, ang sarap tumawa sa umaga. Hayaan nyo, araw-araw akong papasok ng baligtad ang damit para tumawa tayo tuwing umaga. Anong pinagtatawanan niyo? Ikaw? Ay, ibig kong sabihin, ikaw pala.
Kanina ka pa ba dyan, Jelly? Sakto lang pong maabutan kung nagtatawanan kayo. Ito kasing si Tim eh. Bakit po? Anong kwento niya sa inyo? Ay, wala. Oo. Mang Gani, huwag kayong magpatakot sa hambog na to. Alam ko may sinasabi na naman yan tungkol sa akin. Wala. Oo nga naman, Jelly. Natatawa lang kami. Kasi po, kwento niya na nabasa ako ng talsik ng tubig sa kalye nung may dumaan na malaking truck. Tapos sa eskwelahan, mali yung nabitbit kong damit kaya nakaduster ako hanggang makauwi. Totoo ba yan? Opo, yun po ang kwento niya ano. Jelly. Tumahimik ka! Huwag kang titingin kay Mang Gani. Huwag mo siyang takutin! Ay, hindi naman ako tinatakot ni Tim. Ang pinagtatawanan namin ay yung damit niya. Mang Gani naman, pati ba naman kayo nahahawa sa kabaliwan nitong lalaking to? Ano naman ang nakakatawa sa damit niya? Uniforme po yan sa eskwelahan. Ngayon, hindi na nakakatawa. Pero kanina, nakakatawa. Kasi dumating siya dito na baligtad ang damit niya. Sigurado po bang hindi kayo tinatakot nitong si Tim? Hindi. Nagpapasalamat pa nga ako at pinatawa niya ako ngayong umaga. Pero huwag ka mag-alala, Jelly. Kasi nakakatawa din naman yung kinuwento mo. Natalasikan ka ng tubig pagdaan ng truck. Tapos nakaduster ka sa eskwelahan. Nakakatawa yun. Makaalis na nga, baka umulan na naman. Jelly, sandali. Nako, buti hindi ka pa nakalayo. Ano ba naman yung ulan na yan? Kanina wala naman tapos biglang bumagsak. May payong ka ba? Halika, sumukob ka na sa payong ko. Mabuti pa nga maglakad na kayo. Kasi baka matagalan na naman ang pagdating ng jeep. Medyo madami kasing kalye na binaha. Ganun po ba? Sige po, aalis na ako. Sandali! Ha? Bakit? Naiwan ko yung payong ko. Babalikan mo? Pag binalikan ko, para na rin ako naglakad papuntang eskwelahan. E di dediretso na ako sa eskwelahan. Pero mababasa ka. Common sense naman. Ang ibig kong sabihin, makikisabay na lang ako sa'yo kahit ayaw ko. Sakto, kasi malaki tong payong ko. Tara na. Mag-ingat kayo, ha? Bye, Mang Gani. Bilis na natin maglakad. Dahan-dahan. Parang tumatakbo na tayo eh. Madulas ang kalye. Kita mo, ang layo na agad natin kay Manggani. Ang dami mong angal. Bilisan na natin kasi palakas na ng palakas ang ulan. Ay! Papa Dudut, may dala talagang malas itong si Tim. Malaki nga ang payong niya. Hindi kami nabasa ng ulan kahit halos patakbo na ang lakad namin. Kaso po ay bigla namang humangin ang pagkalakas-lakas. Hinangin yung payong ni Tim. Nilipad yung pinakatela noong payong at ang natirang hawak niya ay yung buong skeleton ng payong na lamang. Kaya ayon, sa lakas ng ulan ay wala kaming matakbuhan para silungan. Kaya para kaming nagmamarathon papunta ng eskwelahan. Ayon, basang-basa na naman kami. Siyempre, inasar na naman kami ng mga alaskador naming mga kaklase. Hindi na kami naghintay na utusan ng teacher namin na magpalit. Pumunta na kaagad kami sa mga banyo at doon na nga nagpalit. Bago pa ako makalabas ay may mga pangaasar pa na kung anong kulay daw ba ng duster ko sa araw na yon. Hindi ko sila pinansin kasi maginaw kaya nagmamadali ako nagpunta sa banyo para magpalit na. Naunang nakabalik si Tim sa klase tapos ang buong klase ay nakatingin sa pinto. Hinihintay nila ang pagbabalik ko dahil gusto nilang makita kung ano ang suot ko. Pero napatahimik na lamang ang buong klase pagpasok ko. Tahimik lahat maliban sa teacher ko na nagalit. Bakit daw nagpapasaway na naman ako at ayaw ko pang magpalit? Pero nakapagpalit na po ako kasi ang binaon ko po ay ang isa ko pang uniforme. Kaya uniforme ba din ang suot ko? Tahimik ang teacher ko pati na ang mga kaklase ko. Nakita ko si Tim na natatawa. Papadudot dahil nga sa inis ko sa kanya ay na-misinterpret ko ang tawa niya. Hindi pala ako ang pinagtatawanan niya kundi ang buong klase na napahiya dahil naka-uniforme muli ako. Pero syempre hindi ko pa po alam noon kaya dagdag inis ko na naman kay Tim ng araw na yon. Oh, himala! Sabay kayong dumating. Oo nga po, no? Excuse me, hindi tayo sabay. Doon ako galing sa kabila, ikaw dyan sa kabila. Ang sabi ko ay sabay. Hindi ko sinabing magkasabay. Nililinaw ko lang po. Mahirap na baka may lumaki na naman ang ulo dyan. Sino? Si Tim?
May iba pa po ba? Akala ko ako eh. May jeep po ba? May mga dumadaan. Madalang pero mas madami kaysa kahapon. Nako, umaambo na naman. Manggani, may dumadaan naman, di ba? Oo, Dito na ako magpapatila ng ulan na yan. Hindi na ako makikipagsapalaran pa at mahirap na. Baka malasin na naman ako. Manggani, ako rin. Nasira kasi yung payong ko kahapon. Kasi naman, magdadala na lang ng payong yung hindi pa matibay. Pati tuloy ako nadamay. bakit? Ano nangyari sa payong mo? Nasira po sa lakas ng hangin kahapon. Kasi nga, walang tibay na maaasahan. Nako, malakas nga ang hangin kahapon. Yung ilang bubong dun sa kabilang kalye natanggal. Magkasing rupok po pala yung bubong nila saka yung payong ko. Paparinig ka ba? Hindi nakukumpara ko lang naman. Marupok naman kasi talaga yung payong mo. Yung puno na yon, nakikita nyo? Opo, Mamaya, pagtigil ng ulan, sipatin nyo. Mapapansin nyo, medyo umangat sa lupa yung isang gilid. Mabuti nga, hindi nabuwal. Dahil lang sa lakas ng hangin. mas matibay ng konti yung puno kaysa sa payong ko. Tigilan mo nga yung pagsasarcastic mo. Oh, malakas ng ulan, mag-aaway pa kayo? Baka makisabayan sa inyo at maging bagyo. Manggani, parang tumataas ang tubig. Manggani, magbabaha pa dito? Hindi naman palagi. Pag malakas lang ang ulan, gaya niyan. Aabutin po tayo dito sa bangketa? Hindi. Madalas ang baha dito hanggang dyan lang sa bago umabot dito sa taas ng bangketa. Kaya hindi tayo aabutin dito. Pero ang lakas po ng ulan. Kaya dapat ipagdasal natin na tumigil na ang ulan. Po, ibig sabihin pwede nga tayong abutin dito. O yan, pahupa na ang ulan. Kaya hindi natataas yan. Ay, bakit ganun? Biglang umaraw? Ikaw pa ang nagtanong? Hindi ba ikaw ang maligno? Dapat alam mo yan. Oh, baka lumakas na naman ang ulan. Kumalma kayo. Ganyan talaga. Minsan nga umuulan dito pero 3 hakbang mula dito maaraw eh. Nakakatakot naman. Natural lang yon. Ganyan kahiwaga ang kalikasan. Parang hindi na uulan. Kasi sikat na ang araw eh. Mabilis po bang mawawala yung baha? Yun lang, medyo matagal. Pinakamatagal na yung mga 30 minuto. Ay, ang tagal. Malilate na ako sa klase. Wala tayong magagawa. Oh, Tim, ano yan? Bakit ka naguhubad ng sapatos? Ayoko pong malate. Lulusong na lang ako sa baha. Oo nga. Mag-ingat ka lang at baka may mga matatala sa kalye. Kapain mo na muna bago ka humakbang. Opo. Oh, Jelly, ikaw? Hihintayin ko na lang pong bumaba. Ayoko pong lumusong. Mabuti pa, Tim. Pasanin mo na lang si Jelly. Tutal, lulusong ka na din naman. Para hindi mabasa si Jelly. Ayoko po. Kasi sa tingin ko sa baha, parang 2 oras pa bago huhupa. Baka hindi ka na makapasok sa eskwelahan. Kaya kung ako sa'yo, pumasan ka na. Kaya ka naman ni Tim. Sasabay ka ba? Oo na nga. Mag-ingat kayo. Ayos ka lang? Maglakad ka na nga lang. Dami mo pang tanong eh. Huwag mo kong ihulog ah. Siyempre hindi. Akong bahala sa'yo. Uy! Papa Dudut, isang kamalasan na naman ang naranasan ko sa kamay ni Tim. May malaki palang hukay sa dinaanan namin. Dala nga po sa baha ay hindi ito nakikita. Kaya paghakbang ni Tim ay nahulog kami sa hukay na yon. Kaya ang ending ay pareho kaming basang-basa. Siyempre pagpasok sa klase ayon, ay na naman ang mga alaskador naming mga kaklase. Natatawa na naman sa amin pero mas lalo silang naghagalpaka ng tawa. Noong malaman nilang nahulog kami sa butas kaya nalubog sa baha. Kung paano nila nalaman ay ikinuwento ni Tim kaya doble-doble ang galit ko sa kanya. Sobrang galit ko ay kung ano-ano pang mga nasabi ko kay Tim, Papa Dudut. At sa unang pagkakataon ay naramdaman kong sumama ang loob ni Tim. Medyo nagalit siya sa pagkakasabi niyang hindi naman niya sinasadya. Maski naman siya ay nahulog din sa butas. Pero noong malaman niya kung bakit ako galit na galit, ay nanahimik siya. Pero alam ko na natatawa siya. Pinipigil niya lang. Nakainom po kasi ako ng tubig baha. Gaya ng dati, pinagpalit muli kami ng damit ng teacher namin. Papadudot dahil sa tag-ulan ay nasanay na talaga ang mga estudyante na i-plastic ang mga gamit at iselyo saka ilalagay sa bag.
Para kung mabasa man ng ulan ang bagay hindi mababasa ang mga gamit, naka-plastic po ang mga gamit sa eskwela pero ang mga damit namin na baon ay hindi. Lalo na po ako. Hindi ko na po pinaplastic para alam ko na tamang damit ang bitbit ko at hindi sa nanay ko. Kaya dahil nga sa hindi naka-plastic at basang-basa din po ang mga damit na baon namin dahil sa pagkakalubog sa baha ng araw na yon. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, dahil nga po sa basa pati ang mga baon naming damit ay wala kaming maisuot. Hindi na nagtanong ang teacher namin kung may mapapahiram ba sa mga kaklase namin ang dala nila. Ang ginawa na lamang ng teacher namin ay kinuha ang mga nakatagong lab gown na malilinis naman dahil pinapalabhan naman yon kapag ginagamit. At yon ang ipinasuot sa amin hanggang sa matuyo ang mga damit namin na basang-basa pa. Wala kaming choice kundi ang suotin ng mga lab gown, Papa Dudut. Siyempre, ayun naman ang mga kaklase namin at buong araw na Doc ang tawag sa amin. Habang ako ay naiinis sa biro, si Tim naman ay natatawa. Kaya habang natatawa siya ay mas naiinis naman ako. Nang matapos ang klase ay saka ko nilabas ang galit ko kay Tim. Nasabihan ko siya na puro kamalasan ang ibinibigay sa akin sa tuwing makakasama ko siya. Sinabihan ko siya na huwag nang sasabay sa akin kahit na kailan. Kapag nakikita niya ako na nasa waiting shed na ay huwag siyang pupunta hanggang hindi ako nakakasakay o nakakaalis. Ganon din ako. Pag nauna siya at nakita kong andun siya ay hihintayin ko muna siyang makaalis bago ako pumunta ng waiting shed. Masunurin ata si Tim, Papa Dudut, kasi kinabukasan ay hindi ko siya nakita. Kahit sumulyap-sulyap ako sa kalye, ay kung nandun nga ba siya at naghihintay lamang na makaalis ako ay hindi ko siya nakita. May dumaan na jeep pero hindi ako sumakay. Kakahanap kung nandun na nga ba siya. Hanggang sa mapansin ako ni Mang Gani, Papa Dudut. Good morning, Mang Gani. Oh, Jelly, ang aga. Opo, nagpaaga talaga ako. Madalas kasi si Tim ang nauuna sa'yo eh. Mga ganitong oras yung dumarating. Ganun po ba? Parang hindi ka interesado. Naku, Mang Gani, wala namang nakakainteresante sa lalaking yun. Mabait naman si Tim ah. Hindi po mabait yun. Mas nakakatakot nga yung ginagawa niyang bait-baitan siya. Hindi, mabait talaga si Tim. Kaya madalas maaga yun dito kasi tinutulungan niya ako mag-ayos ng paninda ko. Pakitang tao lang yun. O siya, iba na lang pag-usapan natin at baka masira na naman ang araw mo. Mabuti pa nga po. Kamusta naman ang pag-aaral mo? Yung pag-aaral ko maayos naman po. Matataas naman ang grado ko. Yun nga lang, madalas akong mainis kay Tim. Oh, bakit napunta na naman kay Tim ang usapan? Pasensya na po. Hindi ko lang mapigilan ng inis ko sa kanya. Kapag nagkakasama kami, palagi na lang may kamalasan nangyayari sa akin. Ewan nga kung sinasadya niya. Jelly, kung ano man ang mga nangyayari, dala ng kalikasan yon. Walang kinalaman si Tim doon. Kahit na. Oh, iba na lang pag-usapan natin. Mabuti pa nga po. Madaming bumabiyahe ngayon na jeep kasi hindi umulan kagabi at mukhang hindi uulan ngayong umaga. Sana nga po. Para makapasok naman ako sa eskwelahan ng hindi basa. Kamalasan kasi si Tim kaya lagi ako nababasa eh. Oh, si Tim na naman? Sorry po, naalala ko lang. Naisip ko tuloy, bakit kaya wala pa yung batang yon? Baka nandyan lang yan. Oh, kung nandyan lang siya, bakit hindi pa siya nagpupunta dito? Pinagsabihan ko po kasi siya na kapag nauna ako ay wag muna siyang lalapit hanggat hindi ako nakakasakay. Ganon din ako pag nauna siya. Ganon ba? Oh, ayan na ang jeep. Oh, bakit hindi ka sumakay? Puno na po eh. Ha? Nakita ko maluwag pa sa loob ah. Mukha po kasi mainit sa loob. Pare-pareho lang naman ang disenyo ng jeep. Kung mainit ang tingin mo doon, edi mainit sa lahat ng jeep. Ibig ko pong sabihin, wala kasing sounds. Sounds? Tugtog po. Ah, music! Opo. Dati ka bang giraffe? Po? Bakit po?
Nagkakanda haba yung leg mo eh. Sino bang hinahanap mo? Wala po. Si Tim ba? Hindi po ah. Sa akin ka pa talaga maglilihim? Aminin mo na. Si Tim ano? Opo. Kasi baka biglang dumating nandito pa ako. Bakit kasi hindi ka pa sumakay dun sa jeep kanina? Para nakalabas na din siya kung saan man siya nagtatago. Yung susunod po. Hayaan mo na. Huwag mo nang hanapin at magkikita din kayo sa eskwelahan. Pero malilate na siya. Kasi nga nandito ka pa. Oo nga po. Sasakay na po ako sa darating na jeep. Sige, maghintay ka lang dyan. Jeep po ang hinihintay ko ha, hindi si Tim. Wala naman akong sinabi ah. Nililinaw ko lang po. Malinaw. Hindi po kaya nauna na siyang pumasok? Imposible. Dito naman unang nagpupunta yun bago pumasok. Bukod sa dito ang antayan ng jeep, nakasanayan na nun makipagkwentuhan muna bago pumasok. Ganun po ba? Oh, ayan ang jeep. Po? Sige po, sasakay na ako. Oh, sakay na't baka umalis na naman yan. Opo. Mag-ingat ka ha. Sasabihin ko na lang kay Tim na hinanap mo siya. Papadudot ng sabihin ni Mang Gani yon ay hindi na ako nakasagot pa dahil umandar na ang jeep. Pero sa isang banda ay ewan ko na bakit parang gusto ko talaga siyang hayaan na sabihin kay Tim na hinahanap ko siya. Nag-guilty po ako sa mga masamang nasabi ko sa kanya at yung pagpipigil ko sa kanya na huwag pupunta ng shed pag nandun pa ako. Nakarating ako ng klase pero wala doon si Tim. Ibig sabihin ay hindi pa pumapasok. Malamang ay nasa waiting shed ng oras na yon at naghihintay ng jeep at kausap si Mang Gani. Baka nasabi na ni Mang Gani na hinahanap ko siya. Ang tagal na wala pa din siya papadudot. Naisip ko na baka nahirapang makasakay ng jeep pero madami namang bumabiyahe nun. Sumilip ako sa labas, baka umuulan na naman at na-stranded na naman siya sa shed o naglakad pero maaraw naman. Nagsimula ang klase, wala pa siya. Nag-roll call na markahan siyang absent. Pero natapos ang klase, hindi siya dumating kahit na late. Nag-isip ako buong araw kung bakit absent siya. Nasa na kaya siya? Naisip kong muli ang mga binitawan kong mga masasakit na salita. Paano ko kaya babawiin yon? Dumating nga ang kinabukasan at nauna na naman ako sa shed. Wala pa din si Tim at doon ko nalaman kay Mang Gani na nagkasakit pala si Tim mula doon sa huling nalublob kami sa baha. Kaya hindi na muna ako tumuloy sa eskwelahan at pumunta sa bahay nila Tim. Mababait ang mga magulang niya at pinatuloy na lamang ako sa kwarto kung saan ay nakahiga si Tim ng mga oras na yon. Tim? Jelly, Ano nangyari sa'yo? eto, tinamaan ng trangkaso. Baka mahawa ka. Hindi, malakas ang katawan ko. Bakit ka nandito? Nalaman ko kay Mang Gani na nagkasakit ka. Si Manggani talaga. Kahit ang layo nitong sa amin, nakarating pa rin sa kanya ang balita. Ganun talaga ang kaibigan. Teka, baka malate ka. Maaga pa? Oo nga. Bakit nga ba ang aga mo kay Manggani? Wala lang. Kumusta si Manggani? Ayos naman siya. Eto, may pinadala siyang biskwit. Kainin mo raw. Si Manggani talaga, nakakaya. Wala akong dala ha. Ngayon ko lang kasi nalaman. Hindi na ako nakabili kahit prutas kasi nagpunta na agad ako dito. Walang anuman yun. Sapat na yung pagdalaw. Ang babait ng parents mo, no? Oo, sobra. Kaya nga ayaw ko nagkakasakit kasi, ayun, alalang-alala tuloy sila. Ako rin. Ano yun? Ha? Ang alin? May sinasabi ka? Wala ah. Sabi ko magpagaling ka. Oo, baka bukas o makalawa, ayos na ako. Kasalanan mo to eh. Oh, bakit naman? Kasi nagmamagandang loob ka na sa akin. Tapos kung ano-ano pang sinasabi ko sa'yo. Nalubog ka na nga sa baha, sinisipa kita. Sorry ha. Sorry na sa lahat. Ano ba yan? Para namang mawawala na ako. Huwag ka nga magbiro ng ganyan. Sorry, Saan? lagi ka na lang napipikon sa akin. Sorry kung mali lagi ang biro ko ha. Hindi, ayos lang ang biro mo. Masyado lang akong sensitive kaya kahit wala naman, ang dami ko agad nasasabi. Sorry na rin sa lahat ng kamalasan.
Naku, wag mong isipin yun. Malas nga ata ako. Kasi sa lahat ng araw na kasama mo ko, palaging may maling nangyayari sa'yo. Kaya malas nga ako sa'yo. Maiintindihan ko kung lalayo ka lagi sa akin. Promise, hindi ako magagalit. Wag mo na ngang isipin yan. Walang malas. Dala lang ng inis ko kaya ako nasabi yon, hindi ka malas. Talaga ba? Oo, kaya wag mo nang isipin yon. Ang isipin mo ngayon ay ang gumaling agad. Oo, magpapagaling at magpapalakas ako. Para kina mama at papa. Pati na rin sa'yo. Ay, sorry. Huwag kang magagalit ha. Ano ka ba? Nakakatuwa nga yun eh. Isa ako sa motivation mo para gumaling agad. Isama mo na rin si Manggani. Oo nga, si Manggani. Kawawa naman yun. Bakit? Kasi wala nang kakawentuhan habang nag-aayos ang paninda niya. Huwag kang mag-alala. Yung hindi mo nagawa kahapon, ako ang gumawa. Tinulungan ko siya at nakipagkwentuhan ako sa kanya. Napagkwentuhan niyo ba ako? Ha? Nasamid kasi ako kahapon ng umaga. Ibig sabihin may nakaalala sa akin. Ikaw ba yun? Ha? Siguro. Tsaka si Manggani. Kaya pala. May kailangan ka ba? May gusto ka? Ayos lang ako. Ikaw ang iniisip ko. Anong oras na? Baka malate ka sa klase. Hindi na muna ako papasok. Bantayan na muna kita. Huy, wag. Ano ka ba? Pumasok ka. Mas hindi ako marerelax yan kung umabsent ka dahil sa akin. Kaya sige na. Pumasok ka na. Sige na nga. Mamaya, anong gusto mong pasalubong? Huwag ka nang gumastos. Marami namang pagkain dito. Binili nila mama at papa. Sabi ko nga, yung pagdalaw mo lang, sapat na. O sige, basta pagaling ka ha. Sorry uli. Tama na nga yung sorry na yan. Okay na tayo, di ba? Kaya maging masaya na tayo. Oo. O sige na, malilate ka na. Lalakad ka pa papuntang waiting shed. Sige, bye. Papa Dudut, mula noong araw na yon ay araw-araw bago pumasok at pag-uwi galing eskwelahan ay pumupunta ako kay Tim para alagaan siya. Nagagamit ko naman ang mga napag-aralan ko sa nursing sa pag-aalaga ko sa kanya. Dahil sa ulan ay nagkakilala kami ng sobra ni Tim, nagkagalit, nagkasungitan, pero siya din ang nakapaglapit sa amin. Papa Dudut, dahil sa pagtutulungan, ay nakagraduate kami ng nursing at nakapasa sa exam, kaya registered nurse hanggang ngayon. Ilang taon na noong nag-i-intern pa lamang kami noon ay nagkasakit si Manggani kaya kami ni Tim ang laging nagpupunta sa kanya para i-check siya. Gumaling naman po si Manggani noon. Pero 5 taon po ang nakalipas nang atakihin sa puso itong si Manggani. Wala na po si Manggani sa ngayon. Pero hindi namin siya nakakalimutan dahil siyang naging kupido namin. Mag-asawa na po pala kami ni Tim at may 3 anak na sa kasalukuyan. Masaya kami, Papa Dudut, napakaswerte ko sa lalaking munti ko nang ipagtabuyan dati. Mabuti na lang at nagising ako kasi deep inside pala ay mahal ko talaga si Tim. Para gunitain namin ang mga unang pagkikita at pagkakakilala namin ay palagi kaming kumakain sa labas at nagde-date at tumitigil kami ng 1 oras sa waiting shed kapag dumarating ang tag-ulan. Salamat po, Papa Dudut, at sa inyong mga tagapakinig. Sana po ay may napulot po kayong aral sa aking kwento ngayong araw na ito. Ang inyo pong forever na kapuso at kabarangay, Jelly. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS In Mega Manila, 97.1. Forever.